Galing na Pilipinas, guys. Namas ko sa loob ng CR. Ito po yung napamaskuhan ko. Ang galon. Dalhin ko sa Pilipinas yung galon ko. Lagyan ko ito ng asukal. Pag muna po, mura lang asukal. Ito po, oh. Ito po yung mga naipon ko na pamaskuhan ko dito sa Jeddah. Namimiss ko ng mamasko, makarinig na pamasko eh. Kaya ako na lang yung nangaroling dito sa loob ng kwarto namin. Ito. Pag umuwi ako sa Pilipinas, ipalaro ko to sa mga pamangkin kong bakla. Siksik ko ito. Ilagay ko ito sa ilalim ng gaan ko. Para matapon. Namili ako ng box ko pag umuwi ako sa Pilipinas din. Nasabod ko. Ipon-ipon ko na yung mga dadaling ko pag umuwi ako. Kaya tago-tago na ganyan. Shampoo. Pwede yung shoulder, patos na ganyan. Kamis ka na kamis din kaya yung makarinig ka ng Christmas. So, sabi ko sa kasama ko, mga rolling ako kaya dyan sa tapat ng bahay. Hindi kaya ako hulihin ng pulis ng Saudi. Mayroon pa mga sapatos din. Sandals. Gamit ng bubot. Hindi na ako pagsagyan ng mga gamit. Itago ko na siya sa kilagay na silalim ng gaan ko. Ang pampulbos. Mabango kaya ito. Ang pasalubo. Dalawa. Hindi ito mo po para hindi mo sakit sa bulsa kapag umuwi ka na biglaan. Ito mo po na ipon na para kapag umuwi marami nang ipon. Mayroon pa ako sa ilalim ng gaan ko yung biskwit ko nakandaan ko gano'n ang kaya yung mabubulot ko dito marami ko sa ilalim. Pag giveaway ko kapag nakatipon na naman ako ng 500 subscriber pag giveaway ko yung sapatos na bigay ni madam. Joke lang yan. Mga naipon ko sapatos ko dalhin ko sa Pilipinas. Ganyan daw yung mga OFW kapag may sinibigay yung madam. Amen. Para